Napanood nyo ba ang nakakatakot na video na ito na nag-viral noong 2015? Kuha ang video sa isang chapel sa may Saltillo, Mexico. In-upload ito sa isang YouTube channel na may pangalang A Dimensional Paranormal. Sa video na kuha ng isang cellphone camera ay makikita ang isang rebulto ni Jesus Christ. Maya-maya ay mapapansin na tila bumukas ang mga mata nito at ilang sandali lang ay bumalik sa pagkakapikit. Naging hati ang opinyon ng mga tao tungkol dito. May mga paranormal researchers na nagsasabing ito daw ay isang real footage ng isang paranormal activity. Samantalang ang simbahan naman ng Mexico ay tumangging magbigay ng kanilang pahayag. May mga netizens din na naniniwala na ito daw ay isang milagro. Samantalang ang iba naman ay naniniwalang ito daw ay gawa ng kalaban para daw tayo ay linlangin.